Okay, so next topic po natin is about, so na-illustrate na natin kahapon ang ating rational, if rational siya or not. So next topic po natin is simplifying a rational algebraic expression. So sisimplify naman natin kung kahapon, in-illustrate natin, ngayon simplify. Simplifying rational or rational okay, so yan po guys. Again, ang rational or rational po is nagde-denoted po siya ng, ang rational po is nagde-denoted by P over Q. So, P over Q po, meaning fraction po ang format niya. Then, again, ang Q po natin ay hindi po pwedeng mag-equal to 0. So, should not be equal to 0 ang ating denominator. Okay, so, meron naman po tayong tinatawag dito sa pagsisimplify is the restricted values. So, ano po ba itong restricted values na sinasabi natin? So, restricted values can make okay, so pag sinabi po natin restricted values, so ang equation po ng rational, magiging undefined po. Ano po ba ibig sabihin? Pag sinabi natin undefined, is hindi po natin masosolve ang ating equation. So, wala po siyang answer, undefined po, hindi natin malaman kung ano ba talaga yung eksaktong sagot niya. So, in short, wala po siyang sagot. Okay, so sa pagsisimplify po natin ng rational, kunin po natin or hanapin po natin ano po ang mga restricted values. Kung ano po yung mga number na yun na hindi mo pwedeng i-join or i-belong sa ating solution. Okay, so example po is okay, so meron po tayong equation na 2x over x squared plus 5x plus 6. Okay, so sa rational naman po, so andito po yung monomial. Alam naman na po natin yung monomial. So ito po yung numerator natin is a type of monomial. So 2x lang po siya. Then yung denominator po natin is a type of quadratic or polynomial. So pag sinabi po natin maraming mga exponent or more than 3, 4, 5 ang exponent niya, ang tawag po natin doon is polynomial. Then, pag sinabi po natin dalawa lang po is binomial. Pag isa lang po is monomial. Okay po? Monomial po. Okay, so simplify natin, hanapin po natin ang restricted values po ng ating example. So first, ito po yung perfect trinomial po natin. So kunin po natin yung factor niyan. Ano po ba yung factor netong x squared plus 5x plus 6? Again guys, paano po ba ulit kunin yung ating factor? So kunin nyo po yung 6, itong number ng 6. So ano ba yung pwedeng i-GCF mo ng 6? Na pag yung dalawang number na yon pinag-add mo, magiging 5. Then, pag pinag-multiply mo, magiging 6. Okay, so sa 6, kunin natin. Ano pong GCF ng 6 is 1 times 6. Tama po ba? Ano pa po? Ano po pong number yung pwede mong i-multiply na magiging 6 ang sagot? 3 and 2. 3 and 2. Okay, so 3 and 2 equals to 6. So, meron pa po ba? Di pa pong i-factor or i-multiply para maging 6? Wala na. Okay, so 1 times 6 and 2 times 3 lang po. So, pag pinag-add po natin itong si 1 and 6, ilan po? 1 plus 6 is equal to? Ilan po? 6. 1 plus 6?
Pag pinag-add po 7. natin sila, 7. Okay. So, 7 po. Since malayo, 5 naman po yung nasa middle. So, try naman po natin si 2 and 3. Pag pinag-add po natin sila, ilan po? 5. Okay, 5. So, sakto po ba? 5. Yung middle po natin is 5. Okay, so ang gagamitin nating number is 2 and 3. Kasi hindi po pwedeng si 1 and 6 kasi pag pinag-add po natin si 1 and 6 equal to 7. So pag ginamit natin itong 1 and 6, 5 naman po yung nasa middle natin. Kaya mas malapit itong factor na 2 and 3. Okay, so ang factor ng ating equation po is x is equal to 2 and 3. Okay po? So, 2 times 3 equals to 6. 2 plus 3 equals to 5. Okay po? So, next po. Yun, nakuha natin yung factor na itong denominator natin. So, equate lang po natin siya ng 0. Paano po ba pag sinabi natin equate to 0? So, simple lang po. Meron po tayong dalawang paraan yan. Pwede natin baliktarin natin itong sign. So, nakita niyo po positive siya. Gawin natin siyang x is equal to negative. So, positive din po yung 3. Pwede natin gawin siyang negative 3. Okay, so pinagpalit ko lang po yung sign. Or di kaya pwede nyo naman pong kung talagang equate to 0 ang gusto nyo po, is meron naman din pong ibang paraan para makuha natin. So, x plus 2, ito po yun. Equate ko ng 0, so equals to 0. So, si 2, lipat mo po dito, magiging negative 2. So, x is equal to negative 2. Okay, so 0 po. 0 minus 2. So, x is equal to negative 2. So, same process din lang po dito sa lumabas. Diba po? Same lang din po, negative 2 lang din po yung ating naging sagot. So, pwede nyo rin pong i-equate to 0 po si 3. So, x plus 3. Okay, so equate to 0. Lipat nyo lang po si 3. So, pag nilipat mo, magiging negative siya. So, x is equal to 0 minus 3. So, x is equal to negative 3. So, same din lang po sa dito. Ayan. So, ang nakuha nating sagot po dito sa denominator, di ba pinactor po natin yung denominator natin is x is equal to negative 2 and x is equal to negative 3. So, ito po yung sagot natin na ito po ang tawag natin sa restricted values. Ibig sabihin, hindi po natin siya pwedeng gamitin itong negative 2 and negative 3 dito sa pamalit ng x. So, pwede po natin gamitin yung x is equal to 1 kasi masosolve po natin siya. X is equal to 2, pwede po. Wag lang po yung x minus 2 and x minus 3 or x negative 2 and x negative 3. Kasi po, ang tawag po natin dito sa mga number na to is the restricted values. So, pag sinabi po natin restricted values, ang ating equation is magiging undefined or wala po siyang sagot. Okay po? May tanong po ba? Okay, so another example po. Pwede nang i-next slide. Nakati na po ba? Okay, so guys, pwede na pong thumbs up naman po kung pwedeng i-next slide na natin. So, another example po. Okay, so, in this po, example number 2. Okay, so meron po tayong equation na 2x squared minus 9. Okay, so yan po yung equation natin.
First, tignan niyo po yung ating denominator. Ano po ba yung denominator? Pag sinabi po natin denominator, is nasa baba po siya. Sa taas po natin is numerator. Okay, so, focus lang po kayo kay denominator. So, ang denominator po natin is x squared minus 9. Then, kunin niyo po ang kanyang factor. Okay, so ano po ba yung factor ng x squared minus 9? Ano pong factor ng x squared minus 9 po, guys? Bali, parang ano po to siya, yung square of binomial. Ano po ba ang dalawang i-square it, mumultiply natin para maging x squared minus 9 po. Okay, so, ang factor po ng x squared is dalawang